morning guys, welcome to my channel. Bago tayo magsimula, shoutout muna kay Marvin Crisostomo. Siya yung nagpadala ng katanungan na sasagutin natin ngayon. Ang tanong niya kasi is kung pwede raw bang ipa-foster sa zebra finches ang mga inakay ng mga fancy finches like Golden, Shaftail, Owl, Star finches. Yun yung papakita ko sa inyo ngayon. Actually, ang sagot ko dyan is depende. Depende sa zebra finch na pair na gagamitin nyo. May mga pair kasi na automatic, reject nila kagad yung mga inakay pag alam nilang hindi sa kanila. Lalong-lalo na pagka mga fancy finches, iba kasi ang tuka niyan, kaya minsan nare-recognize kagad nila na hindi nila inakay yan. Kaya ang ginagawa ko pagka mga ganyang cases, bago pa lang mapisa ang itlog, since alam ko naman kung kailan mapipisa yan, hinahalo ko na kagad doon sa pair na naglilimlim. Para pagka napisa yung itlog, sa kanila na mismo, sila mismo makakita na napisa nila. That way, may chances na hindi nila i-reject yung mga inakay. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo, kailangan alamin nyo at obserbahan nyo yung mga zebra finches pair nyo, kung sino yung magaling maglimlim, sino magaling magsubo ng mga inakay, sino magaling magpalaki ng mga inakay, para alam nyo kung paano diskarte gagawin nyo. Ito ang isang example kasi nagkataon na naubusan ako ng society finches na pwede mag-foster sa ibang golden at shaftail inakay. Kaya ang ginawa ko, naghalo ako ng mga itlog ng golden at saka shaftail dun sa isang pair ko na zebra finches. Mapakita ko lang sa inyo. Okay guys, so ito yung sinasabi kong pair na pinag-foster ko ng golden at saka ng shaftail. Nagkataon kasi na may mga itlog na to at saka alam kong magagaling rin to magsubo ng mga inakay at maglimlim, kaya dyan ko linagay. Ito, pakita ko lang sa inyo. So ito, so ito siya. Kung mapapansin nyo, napisa na yung dalawang itlog. Hindi sila magkasabay kaya ang laki ng diferensya sa size. Itong isang to, inakayan ng golden. Kung mapapansin nyo, may nodules ang bibig niyan. Pero makikita nyo, ang daming pagkain sa butchi niya, sa crop niya. Ibig sabihin, sinusubuan talaga yan. Etong isang inakay na to, kakapisa lang yan kanina umaga. Inakay naman niya ng shaftail. So, this just proves na pwedeng ipa-foster ang mga fancy finches sa zebra finches. And yeah, as always, lagi kagaya sinabi ko before, sign of a good breeding pair is yung balik kagad sa nest once maibalik mo yung mga inakay at saka yung itlog sa nest box. So napakita ko lang sa inyo na pwede talagang mangyaring pag-foster ng fancy finches sa zebra finches. Pero like I've always been saying, kanya-kanyang diskarte yan. Hindi yun ang diskarte ko. Nagkataon lang talaga na nawalan na ako ng society finches na pwede mag-foster sa mga inakay. So from time to time, nag-experiment ako, ginagawa ko yan. Nilalagay ko sa mga ibang zebra finches ko yung mga inakay ng mga itlog at saka inakay ng mga ibang ibon ko. At so far, okay naman. So yun lang naman ang sasagutin natin ngayon. I hope nakatulong sa inyo guys.
Like and subscribe kung bago kayo sa channel at paalam.